Paano nga ba pabilisin palalo ang pagdadash ni Benedetta? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin yung sikreto ng mga pro Benedetta users kaya mas marami yung dash at mas mabilis yung pagdadash nila. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Mega kill! Godlike! 何の呼吸一の型霹靂一閃 Unstoppable! Run Why are you running? Why are you running? Monster kill! Sa laro na to, side lane Benedetta yung gagawin natin. Ito yung emblem at item build na gagawin ko sa laro na to, mamaya ipapaliwanag ko kung bakit. XP lane tayo sa laro na to pero hindi ko pipilitin mag-cut kasi pakito yung katapat natin. At para makalamang tayo sa XP lane, kailangan unahan natin sila sa pag-clear ng wave. Pero hindi dapat tayo magpaharas sa kanila. Once na makapag-clear tayo ng lane ng mas mabilis, ibig sabihin mas mabilis din tayo makabackup sa kakampi natin. Pwede rin tayo mag-cut ng lane kung sakaling magiging aggressive yung kakampi natin at mag-i-invade tayo sa jungle ng kalaban. At dahil maaga magro-rotate sa atin yung Matilda, kaya ito yung nangyari. Beginning of a grand feast. Pakita pala katapat ko. Ang aga niya na gano'n. Tara, cut na natin. Sabay out tayo. Okay na yun. Nakaisa tayo. Ay, nag-cut din siya. Nag-cut din siya. Mamamatay ata siya. Ang dami nung nasalubong. Ang dami masasalubong niya yun. Ang pangit ang cut niya. Kung napansin nyo doon, dahil nga nakapag-cut tayo ng lane, kaya pwede tayo mag-invade sa kalaban. At dahil medyo late na clear ni Pakito yung lane, kaya hindi siya nakabackup sa kakampi niya. Isa pang mali niya doon, nag-cut siya ng lane ng walang dahilan. Unang kailangan nyo tandaan ano bang purpose bakit kayo nagka-cut ng lane. Maliban doon, kailangan nyo rin malaman kung nasan yung kalaban bago kayo mag-cut. At dahil parehong hindi niya alam yon, kaya namatay agad siya. Dito, dahil nasa mid lane at top lane yung mga kakampi at yung kalaban, ibig sabihin pwede kami mag-cut pareho. Kung sakaling sa top side nag-rotate yung mga kakampi ko, pwede natin i-clear yung mid lane. O kaya naman, agawin natin yung mga jungle creeps ng kalaban. Pero dahil sa bottom lane pa rin nag-rotate yung kakampi ko, kaya ito pa rin yung nangyari. Uy, ginugulo na ulit siya. Huwag kang papapatay dyan. Akong ulti. Hindi man natin napatay si Pakito pero nagamit naman niya yung flicker niya, kaya advantage pa rin yun para sa atin. Ngayon pag-usapan naman natin yung sikreto sa paggamit kay Benedetta. Ang pinaka basic na combo kay Benedetta is pagtapos niya mag-dash, first skill, basic attack, tapos dash ulit. Pero may paraan pa para mas mapabilis yung dash at mas mapalaki yung damage ng combo na yon. Kailangan nyo lang gawin, pagtapos yung mag-dash, samahan nyo ng basic attack first skill, tapos basic attack dash. Ang unang advantage nun, magdi-deal tayo ng additional damage dahil sa basic attack na gagawin natin. Tapos mas mabilis din natin mapupuno yung energy kaya mas mabilis tayong makakapag-dash ulit. Para mas madali natin magawa yun, kailangan nyo lang tandaan yung double tap. 2 beses natin pipindutin yung basic attack para makapag-dash agad tayo. Isang mabilis na pindot tapos isang hard press. Kailangan nyo lang tandaan, pagtapos yung gumamit ng dash or ng skill, pwede nyo nang gawin yung double tap para nakapag basic attack na kayo may kasama pang dash.
Pwede nyo gawin yun sa lahat ng skills ni Bene, pero kailangan nyo tandaan, hindi siya ganun kadaling gawin at kailangan nyo parang i-practice. Pero kapag nasanay kayong gawin to, mas madadalian kayo sa paggamit kay Bene. So doon na kailangan nyo tandaan pagdating sa double tap, hindi sa lahat ng pagkakataon kailangan nyo gawin to. Magagawa nyo lang to kapag abot ng range ng basic attack nyo yung kalaban. Kung sakaling hindi abot ng basic attack yung kalaban, pwede kayong mag-dash na lang ulit or gamitin nyo na agad yung skill nyo para mapatama sa kalaban. Pero malaki ang magiging advantage nito kapag nag-clear kayo ng lane o kumukuha ng jungle creeps. Dahil nga hindi naman sila gumagalaw sa pwesto kaya mas madali nating mapapatama yung basic attack. Pagdating sa sitwasyon na to, nakapokus pa rin sa top lane yung mga kakampi ko tsaka yung kalaban. At para makapag-focus yung mga kakampi ko sa teamfight, ako na lang yung magde-defend sa mid lane. Hindi ko na rin kailangan sumunod hanggang sa top lane dahil kapag iniwan ko yung bottom lane, mababasag agad yon. Ganito lang yung magiging rotation natin hanggang sa mabasag na ng kakampi natin yung kabilang side or pumunta sila sa lane natin. Pero kung aalis yung katapat natin, pwede natin basagin yung tower sa lane. Kung mapapansin nyo dito, pareho kami ng pakito nagkakat ng lane tapos umaalalay sa mid lane. Pagdating naman sa item build, kaya War Axe yung mas gusto ko kay Benedetta dahil naka-fighter emblem naman tayo. Maliban doon, dahil malaki rin yung HP na bigay ng War Axe, tapos may kasama pang physical damage, physical pain at movement speed, kaya napakalaking advantage nun lalo na sa early game. Bloodlust Axe naman para sa sustain, brute force para sa defense, at yung dalawang huling item pwede nyong palitan depende sa sitwasyon. Sa sitwasyon na to, dahil meron na tayong War Axe, ibig sabihin pwede na tayong maging aggressive. Pero kailangan nyo pa rin tandaan, hindi pa rin dapat tayo pumapasok sa maraming kalaban. Lalong lalo na kung wala tayong ultimate katulad ng mangyayari dito. I-clear lang tayo. Tulong ulit tayo sa kanila. Uy, may ano. Joke lang. Wala akong ulti. Pumasok yung Matilda sa loob ng tower. Wala akong ulti. Kaya pwedeng pumalag. Wala rin yung Roger doon. Uy, dire-diretso. Hindi ko na paatras. Mababa sila. Uy, bubo ko. Nausog ako. No! Patay ako. Patay yata ako. May execute pa to eh. Uy! Execute to, isang ano lang ako na ito. Ah! Patay rin siya! Bumi! Isa sa mga magiging problema natin kapag gumagamit ng Benedetta, katulad ng ginawa ko doon, kapag hindi tumatama yung mga skills natin, mas mahihirapan tayong patayin yung target natin. Kaya hanggat maaari, dapat mapatama natin yung skill. Sa sitwasyon na to, plano ko mag-push ng top lane, pero dahil nag-defend yung pakito, kaya tutulong na lang tayo sa pagkuha ng turtle. Ay, isa pa. Uy, ayaw mag-dash. Ba't ganun? Uy, mag-dash ka. Kung napansin nyo, hindi tumulong sa teamfight si Pakito tapos binasag niya yung top lane namin. Pero ang kapalit naman nun, nakuha namin yung turtle, nanalo kami sa teamfight, tapos nabasag rin namin yung mid lane nila. Kaya ibig sabihin, hindi naging worth it yung pagbasag niya ng tower. Maganda lang gawin yon kung sakaling kayang i-secure ng kakampi nyo yung turtle or ibibigay nyo na yung turtle sa kalaban. Para kahit papano meron tayong bawi. Ngayon, itutuloy lang ulit natin yung pag-pressure sa bottom lane at pag-alalay sa mid lane. At kapag naalis natin yung mga hero na nagde-defend ng mga objective, tsaka natin yun kukunin. Makikita nyo dito, isa-isa natin kukunin yung mga objective habang pine-pressure yung lane at umaalalay sa kakampi. Level 8 lang siya. Ay. Tinaanan natin siya.
Mayroong hinahabol na Eve. Wala, di na maabutan yun. Baka meron tayo ng jungle nila. Kapalag ba tayo? Wala yung Roger. Turtle na lang. Nabasag na natin yung first tower sa bottom lane at dahil pa-up na yung turtle, kailangan nating umalalay doon. Para makaalalay sa turtle lang hindi nababasag yung first tower sa bottom lane, kailangan i-clear muna natin yung bottom lane tsaka tayo pupunta ng turtle. Ang problema nga lang, dahil namatay si Glue at hindi dumiretso si Roger sa turtle, kaya hindi na natin kailangan pa i-contest yun. Pero para makabawi sa nawalang objective, kailangan kumuha rin tayo ng objective. Hindi dapat tayo papayag na kapag nakakuha sila ng objective, hindi tayo makakabawi ng objective. Nagka-turtle yung ano, wala na. Turtle na yung kalaban. Tara, basag na lang tayo. Basag tayo, basag. Nasa baba sila. Buds, baba ka, Buds. Kaya mo na yan. Babasag sana kami dyan eh. Ay. Ay. Babasag tayo sa top. Basag. Pakop tayo sa kanila. Pawas spam na lang pag di tayo wala tayong papakapan. Uy. Ito mama. Patay ka na. Ah, nag-inbi. Nag-inbi siya. Hanggang pupunta. Buhay pa. Ang kulas, hindi pa na ako. Alam, hindi ako tumatagos ha. Patay ka na. Pinapatagal niya yung buhay niya. Uy, suplado yung minions. Attack the Lord, walang ano. Tatay, nasa baba. Kunin na natin to. Basag na rin tayo, dalawa yung tank eh. Okay na yun. Hindi niya ako sinisipa eh. Tank kasi to, ay ayoko i-burst eh. Tank kasi siya. Ayoko siyang i-burst. Masasayang yung skill ko sa kanya. Ito pwede ko i-burst. Lord, sige Lord lang. Lord lang tayo, Lord lang. Bakit? Bakit retreat? Bakit retreat? Nakuha yung Lord. Nakuha siya ng Lord. Wala ata siya retreat. Okay lang yan. Basag pa rin tayo. Tap ako, tap. Patay tatlo. Natay ko na yung YSS. Ay, hindi ko pala napatay. Pampalakas ng life steal, tatapusin nila. Sana marami kayong natutunan sa guide na to at kung meron kayong guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba sa subukan gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.